welcome back to my YouTube channel, Bicolanos TV. At for today's video, magluluto ako ng ginataang tambakol. Ito yung tambakol. Yan. Sa amin ano to parang turingan ata. Sa probinsya namin. But anyway, ito ang mga ingredients na gagamitin ko para sa pagluto ng ginataang tambakol. Meron akong bawang, sibuyas, kamatis, ginger, black pepper, o yung pisuhon. Ayan, naubusan ako ng stock. At merong siling green. Ito yung gulay na gagamitin ko or verdura para sa tambakol, yung opo. Pwede kayo maglagay kahit anong gulay po, pwede naman sa ginata. Pechay, basta kahit anong pwede yun. So, luto na tayo. Gaganituhin natin yung tambakol kasi ipa-plop natin siya or ipa-plop. Ayan. Ayan. Ayan, ganito siya. Ipa-plot yung tambakol. Kung mapapansin mo, bakit kailangan tanggalin ng buntot ng tambakol? Kasi yung parte ng tambakol na makate. Kaya lagi nyo tatandaan kapag magluluto kayo ng tambakol, tatanggalin nyo yung buntot na bahagi ng tambakol para maiwasan nyo yung kate. Okay? Yan, ganyan na siya. Naka-flat na siya. Papagswin muna natin ang tambakol bago natin lalagyan ng gata para mas malasa ang ginataang tambakol. Okay. Lagay na tayo ng ginger, tomato, tapos sibuyas, tapos bawang, tapos siling green, tapos yung paminta. Tapos suka. Tapos asin. Ayan. Tapos yung ating pampalasa. Ayan. Tapos lagyan natin ng konting tubig. So, ganyan lang, papaksyo muna natin, patutuyuin natin ng konti. Okay? Tapos, pag natuyo na siya ng konti, saka natin lalagay yung kakanggata. Kakanggata na lang dilagay natin para mas mabilis. Takpan natin.
Okay, after 5 minutes, ilagay na natin yung opo at para pag natuyo na yung paksiw, luto na rin yung opo, saka natin lalagyan ng gata. A few minutes later. Tingnan na natin. Yan. Okay, so pagka ganyan na, lalagyan na natin yung kakagata. Yan. Tapos lulutuin natin yung kakagata. Hindi na natin siya tatakpan para hindi kalusaw yung kakagata. Okay. Yan, luto na. Diba? Yan. Naglanala. Wow, sarap. Pati. Patayin na natin. Sarap. Wow, sarap. Ginagawa mo. Kaya na tayo. Panalo, lame.